Ayun na si Mami, oh. Ayun na. Ayun na si Mami. Ayaw malis. Bye. Gusto ba kayo? Oo nga, diba? Nga, bike ka. Bye. Ano? Bye ka. Friends na magkasundo. Ayun. Ayun si Mami, oh. Magkasundo kasi may anak kami. Yun yung connection lang. Yun yun. Oo, ito pre, yung kay Jenny. Totohanan na ba yun? Ikaw po. Buto na natin ng looban, diba? Parang Kawag. Bye. nagsiselos Bye. yung Rosalie. Ay si Mami, oh. Ay naman. Bye. Siyempre naman. Bye. Ano magagawa mo? Ano naman, nagipis ng tao. Paano Ba? pakabalik mo yung Rosalie? Hindi mo maayos kay Jenny. Bulaga! Tagdag ko lang ha. Bulaga! Sigasig lang pre. Dagdagan mo ng See effort. you! Wala akong effort. Ay kasi, ganito yun. Sa aming mga babae, gusto natin naman na yung lalaki nag-e-effort sa amin ng bongga. Wala Kasi talaga natin Kaya pre, alam mo dapat ang babae. Pero babae mo yung Ami, sa kanya. close open. Close open. Close May surprise open. na akong bala kay Jenny. Close open. ano yun? Kailan Ayun na, dali. Pakita mo sa akin. Dahil kailangan ko yung tulong niyo. Meron na? Yun lang. Ano ba? I need your interior designing skills. Right away. Sige. Abutin mo na yung hawakan. I need your brain. I need